Dumi ng mukha ko, shit. Ganda ka. Oh, ganda na. Madam Tonyang. Hi Babs, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, medyo iiba tayo, which is hindi ko to laging ginagawa. Wala munang mga katarantaduhan, kalokohan, wala munang mga kabaklaan. Kasi for today's vlog, i-grab natin yung opportunity para makapag-thank you sa inyong lahat since hindi ako nakagawa ng thank you vlog nung na-reach ko yung 1,000 subscribers, yung 4,000 watch hour, at nung na-monetize ako. So, today kasi na-reach na naman natin yung 2,000 subscribers sa YouTube. So, thank you sa inyong lahat. Thank you sa 2,000 subscribers na nabudol ko, nabudol ni Madam Tonya. Unang-una, bakit ba ako nag-vlog? Hindi ko din alam kung bakit ako nag-vlog. Pero ang alam ko lang is nung nakilala ko yung kaibigan ko from St. Mary's University, si Ellie Soto, kinonvince niya ako na mag-vlog. I-try kong mag-vlog. Kasi behind the camera, makulit talaga ako. Maingay. Makulit, maingay. At basta yung description mo sa isang bakla, though hindi ko naman sinasabi na lahat ng bakla maingay. Ganun ako. Maingay, mapang-asar. So sabi ko sa sarili ko nung sinabi ni Ellie yun, why not na i-try ko talaga ang pag-vlog. So, starting then, nag-film ako kung may time ako, tapos upload lang ng upload. Nung mga day na upload ako ng video, nasa 100 plus lang yung subscribers ko. Never yung nadadagdagan. Kung madadagdagan man, isa, dalawa, masaya na ako doon kasi alam ko na yung video na ginagawa ko, soon, kung tatanda man ako, meron akong mapapanood as remembrance para sa sarili ko. So, yun nga, si Ellie talaga yung nag-start. Kung walang Ellie, walang Madam Tonyang sa YouTube. So, thank you Ellie. Shout out. Mag-subscribe kayo sa kanya. So, yun na nga. Ito advice ko lang sa mga small YouTubers. Though small YouTuber pa rin naman ako. Pero, para sa mga maliliit pa ang subscribers nila na mga nasa 100, 100, 300, 500, or whatsoever. Ito lang ang advice ko sa inyo. Napagdaanan din kasi namin yan. So, ang ginawa lang namin is hindi kami sumuko. Hindi ako sumuko kasi ako mismo yung nakaranas dyan. Hindi ako sumuko. Upload lang ng upload lang ng upload. Kasi every upload meron at merong nadadagdag na subscribers dyan. Maniwala kayo, isa, dalawa, meron at meron yan. Kaya huwag kayong susuko hanggat ma-reach nyo yung 1,000 subscribers tapos yung 4,000 watch hour na requirement ni YouTube. So yun nga, huwag kayong mawala ng pag-asa. Dadating din kayo sa kung saan nasaan ako ngayon, which is alam ko naman na hindi lang dito sa 2,000 subscribers. Napaka-drama ko, 2,000 subscribers pa lang naman ako. Pero yun nga, gusto kong i-share kasi achievement yun para sa akin as hindi naman talaga ako kilalang tao. Pero nagkaroon ako ng 2,000 subscribers. So, hindi ako magsasawang ulit-ulitin na magpasalamat sa inyong lahat. Yun, tuloy lang para sa mga small YouTubers. Bukod kay God na pinapasalamatan ko pinakauna, next yung family ko kasi, ewan ko, lagi sila nandyan. Kahit nagmumukha akong tanga pag nag-vlog ako sa bahay, sila ate ko, kahit mga kabastusan, syempre nahihiya akong mag-upload ng mga kabastusan kasi yung mga kapatid ko, mga babae, so parang, mag-upload ako ng mga kabastusan, syempre nahihiya ako. Pero, okay lang naman sa kanila, very supportive sila. Next is yung mga nakilala kong vloggers sa Nueva Vizcaya, yung mga kaibigan ko, schoolmates ko din sila. Bukod kay Ellie, si Nicole Salvador, yan, yung kumanta ng Much Better, yung nag-trending na umabot ng billion yung views. Tapos si Devon, yan, tapos si Kuya Clive, anong pagkado ni Kuya Clive? Kuya Clive Bianzon. Yan, meron din siyang YouTube. Sila yung mga una kong nakilalang YouTuber nung mga as in 100 subscribers pa lang ako. Kaya never kong inimagine na marireach ko yung 2,000 subscribers. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat, guys. Next is yung mga bago kong friends from Cabatuan, mga Cabatuan vloggers. Sila Jigson Ventura, sila Gail Domingo, Christine Crisologo, si Charity Castillo, Jaem Paanyo, Joshua Gonzaga, at marami pang iba kung may hindi man ako nabanggit. Next is syempre yung mga pamilya sa Ilocano Memer. Number 1, si Sis, Yeah, it's Andy Morena. Si James, kilalang kilala niyan si James. Si Lokong Joren, siya yung isang sumikat sa Ilocano Memer. At syempre, walang iba kundi si
Inang Guada. Si Inang Guada kasi nakilala ko siya nung nag-audition ako sa Star Hunt. Hindi ko alam kung si Inang Guada ba yung founder ng Ilocano Memer, kasi gumawa ata siya ng isang group na gumagawa ng mga memes sa Facebook, which is yung kay Lokong Joren, yung sumisikat ngayon, sila Andy Morena. Kung kilala nyo siya, sila yung mga kasamahan namin sa GC. Todo, supportado silang lahat sa amin. Walang KJ, kung may bagong upload, i-share nila. So, maraming salamat sa inyong lahat, mga Ilocano memers. Kaya Inang Guada, maraming salamat. Next is, sino pa ba papasalamatan ko? Si Kuya Roldan. Si Kuya Roldan kasi, nung mga malapit ko nang ma-reach yung 1,000 subscribers, mga nasa 980, ganun na lang. Lahat ng customers niya na pumapasok sa parlor niya. Anyway, may parlor siya, bisitahin nyo around Kabatwan, nandun lang ako lagi, makikita nyo doon. Every customer na pumapasok sa salon niya, kinukuha niya yung phone niya para ipasubscribe, para lang ma-reach ko yung 1,000 subscribers na hinahanap ni YouTube. At yun na nga, malaking tulong na din para sa akin yun. So, shout out sa'yo, Kuya Roldan. May YouTube channel din siya. Puro cover song yung laman. Next is, syempre, number one ito na napaka-supportive na kaibigan ko. Though lahat ng kaibigan ko supportive, pero ito talaga, mula nung 100 subscribers ako, hindi niya ako iniwan. Si Jane Paula Andres, as in every video na ginagawa ko, talagang sinishare niya, pinapasubscribe niya sa mga kakilala niya. So, shout out sa iyo. Maraming salamat. At sino pa ba? Syempre, yung videographer ko, kahit nung hindi pa ako na wait lang, nandito siya. Nagre-ready siya kasi ang alam niya, ipapakita ko siya sa video. Yung videographer ko kasi, kahit nung hindi pa ako monetize, talagang kinukuha ko sila sa video. Gusto niyo makita, ipapakita ko sa kan. Yan siya. Hi! Si Poka. Siya yung nagvi-video sa mga vlogs natin, kung saan ako pumunta. Siya yung naghahawak ng camera. So, shout out sa iyo, Poka. Si Felicity. Siya yung laging hinahanap sa vlog. Shout out sa'yo. Maraming salamat. At yun na nga. So, masyado na ata mahaba tong video. Yun lang. Ginawa ko lang tong video na to kahit hindi ako sanay na nagsasalita na nakaupo dito na mag-isa. Kasama lang si Poka. Ginawa ko pa rin para mapasalamatan kayong lahat. Sana wag kayong magsawang mag-share ng mga videos sa page. Oo, i-like nyo din pala yung page ko, Madam Tonyang. Ayan. Yan yung page ko. Maabutin din natin siya ng 1,000 followers. Malapit na. Ilan na lang. Ay, anyway, kaninang na-reach ko pala yung 2,000 subscribers. Si Charity, yung Charity na milk teahan, which is pag-aari ni Charity Castillo, pinuntahan nila ako sa parlor kanina para bigyan ng milk tea, para i-congratulate na, yun nga, na-reach ko yung 2,000 subscribers. Grabe, hindi ko din talaga inaakala kasi within a month, nag-2,000 agad ako kasi yung September 25 nung na-reach ko yung 1,000 subscribers ko. Then, ngayon, October 28, 1 month mahigit lang. Naka 2,000 subscribers na tayo. So, ang astig, ang solid talaga. Yun lang, sino pa ba? Shout out sa mga nakasama ko sa vlog nung sa Diary Resort, which is naging kaibigan na namin ngayon. May grupo kami, group chat. Hi sa inyong lahat. Sila Maril, sila Robby, sila Richardson, sila Sander, Aaron, sino na si Sardinas Boy kasi si Pito. Tapos lahat ng mga nasa group chat, sila Nanay Kushi, si Nanay Mami Susan, si Mon Frank, napakabait na Mon Frank. Shout out sa inyo dyan. Salamat sa lahat. Isa pa pala sa papasalamatan ko ng bonggang-bongga is yung Team Family Rayao ni Ilocano kasi unang-unang di sila nagsasawang i-promote, binabanggit yung pangalan ko sa live, which is ako po pala yung Facebook creator, YouTube uploader ng Rayao ni Ilocano. I-search niyo yan sa YouTube para sa mga mahihilig na mga Ilocano songs. Ako yung nag-upload doon. So, since nung na-monetize na yung channel namin doon, parang tinulungan din nila ma-promote yung channel ko. Kaya, pinapasalamatan ko sila ng bonggang-bongga. Sila Ate Clarissa, Bulan, Kuya Marvin Agne, Ate May, Uncle Ray,
lahat ng Team Family Rayaw ni Ilocano. Maraming salamat. Team Palatang Tinyog, yung mga pinsan namin, sila Fatima, sila May Ann Valdez, sila Alay Caramil, si Natalie, si Jason Bulusan, tapos sila Briggs. Oo nga pala, papasalamatan ko din, isa-shoutout ko din si Gerald kasi nung wala pa akong camera, wala akong cellphone, yung iPhone niya talaga yung pinang-vlog ko. Sila talaga yung willing siyang ipahiram, doon ako nag-edit sa cellphone niya, doon ako nag-video. Ayun, maraming salamat sa iyo. So yun na nga, hindi ko kayo lahat maisa-isa kung sino man yung 2,000 na nabudol ko. Maraming salamat na lang lahat sa inyo kung may mga hindi man ako nabanggit. Ayun na nga, siguro doon ko natatapusin yung pag-thank you ko sa inyong lahat. Sana wag talaga kayo magsawa. Sana mas dumami pa tayo, hindi lang 2,000 subscribers. Law of attraction yan, sabi ni Kong TV. Sana 10,000, then 50,000, oh my god, then 100,000, tapos 1 million, di ba? Tatalunin natin si Jamil. So yun na nga, dito na nga nagtatapos yung charot lang, hindi natin matatalo si Jamil. Dito na nga nagtatapos yung ating video. Once again, this is Madam Tonyang na nag-iiwan ng isang kataga mula kay Zenaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will, gamitin natin ito. Love you all. Humwe.